yo. Ground Zero ng Battle 2017, RICL is all. Sa akong wala, gikan pagdaga! Yo, Southside Bay, Perfect Lounge Bay, Irene Abdo, Ugtigas namin. shout out sa Carahorta and Shalom Bisio. Sa akong buo, gikan pa buwan-buwan para ninyo! Go Reds! Yo! Yo, nagsabot na sila. Stricto 2 minutes. Unang banat para ng Yoje. Kabila na to. Yo, check! Yeah! May nabingin sa kanan, ang ate yung kuya. Ayaw mong kadlok, pero wala sa depensa. Hindi rin ang utay, hindi na ako, pinawatan. Pero ang doon, ano yung kontra, ang permin, may maaan. Yo, ikausar, saktan ka, yung silingan. Pero iring mangkanahan, nakatagit, yung tulingan. Yo, rambol, yo, dugay, kung pahuwan para magdagan ng taas. Pero respecting di malas na nagtutra sa tanas. Ang sukit palang ganin, ano na, nakagatras. Pag isa lawas pa lang, pero di naka. Iwas na masanaw, ayaw pa rin isog, hindi ka gusto masunog. Sa mga tira ng kusog, nakapagin dugo ka to. Ayaw lang matingnaw, kaya mga lisog. Pagkatuwa yung sir, klaro nang diferensya. Na ang one time na nag-basket ko pati ko na buha nga di mo na muto sila na kung ikaw magpasibasket bili na pinanglan di makita ako ninyo bati na judaan yung kaya nga nakadagway patawagan naglumal pa yung mga syul adlaw sa mga patay yung kay patay na judwi kung naghan po ate lubong di eritso di nagnangan gatong pas morgue yung ikaw kagay dito di palanggan literal na dito ang salamat sa pagbiyahe. Tinawag nag-enjoy ng amigo. Ang kanaugan ng balita ay posible. Pero nangita ka o siya ko. Kay hugaw di ka lagi. Sa kapila ang kaugasan. Yung pag-MC ng bisyo parihara. May kailangan na di mo andangan. Kaya ako mga galon, minadong nilibukat. Pero kadalanding sa mga tira, siguradong makabukat. Inana, umulumbat, may plano ng ugat. Putuloy mong dalan. Kaya ako ang shortcut. Piti ka sa mutira, oras na start siya, dili na siya basket, noong tumba ka sa walk siya, time, 2 minutes. Yo, Jack! Wag ang mga shoutout ang buwang, urang siya yung pang shoutout, di ba ikan? Itong mga tubang pa sa video, ilulugan at as organizer. Kaya na sila, mura na silang saging, grabe lang nahinul. Why upload? Yo! Hey! Usa ko kasi manang walay sweldo tungkol ng ani. Tapos one day na ako din magpapildi. Huwag kang malata. Wala kang sagpag, pito kayawa, kitadya ka, pito kaagta. Dua ka buwang, gihatag sa kuha para preparasyon, pero ang ako, buwang na lang ako sa simana. Dili tungod kay salig na kayo ko sa akong abilidad. Natural na lang din sa ako nga dili ko mangandam, nabinag na kagibaw ko nga akong maabot. Dili ko yaw nga kalamidad. Kaya kini, grabe ka advance. Layo pa gani ang kalamidad, nagawat na kinabang. Tol, mas muda ko nga akong respeto sa imo kung gikan sa round 1, round 2, round 3, man. Kaugalinong tinta sa imong bullpen, imong gigamit, man. Og, asa si Climax? Tol! Isa ba yung problema ni mo, ha? Kung inapiling mo sa battle sa una, excited na ka. Okay, upo na tayo kapag tanaw. Nag-organize pa ka o battle, tapos sa battle ako pa ang unang ipasaw. Pwes ako ra ang pasaw. Nabihin na niyo, pwedeng makaiba kahit kung magbibigas mo iyan, kinain ako mismo buwang sa mag-iinaw. Kapaw ba ka? Anak ko, kapaw ba ka? Kapaw na gani, baka pa. Kapaw ba ka? Pwede yun na ako laguta. Dilingit like, dilingin mo
nimo kundi ni Climax. Kaya excited pa ako sa iyang hatag na tigre kay Hilmaw ko kung sa kahilimaw mo hunting. Tapos tol, I'm sold down sa imong gibuhat, imong gihatag. Amahan ra sa bakting. Oh, kay iyang gihatag sa akuha, butakal. Grabe ka na po ang sakripisyo nga akong gibuhat kay aron lang mga lahutay sa baho sa animal. Kinahanglan ko mag-practice ulo ka adlaw usod sa tangkal. O, kining Eugene sa liga, nagpaka-ghost rider. O, kay kung dili kaya sa Reagan ni Eugene, sa Dragon sa kamot ni Vincent, nagsalit. Tol, ano sa may problema ni mo? Ay napangitag lusot, nagpasuwag ka ni Climax Real Talk. Kitang duwa, dunay uno. Nagsalig sa kauban na, baboy nga. Puro sale, upat ka buhok mong no wonder, why banning? Kamot. Ay. Yo, nicho ka sa Climax, di ba? Paita kayo tanga, na pamatuod na dyan, di mo si mong hukot, wala kayo kabuka. Yung manaanak rin wala ka nakapangandam. Luma na sa ila. Kaya makikharong ka sa patil, dapat nakakay presensya. Presensya. Luma na sa ila, kaya makikharong ka sa patil, dapat nakakay presensya. Eugene. Last February nag-organize yung battle sa Muang. Invite na ako sila tapos si Climax na akong kontra. Ang bukirong ino niya. Kawa siya ni Ato para sa mong battle ni Ato siya buwan para lang maka-ato sa among lugar. Pues tol, wala ko ni Anhe dire para sa mong ihatag. Uy do, ako ni Anhe mo dire, ni Anhe ko dire para sa free dress nga sleeveless. Oh, pag-uog pa uli, wala ko gadala o ulipon. Sleeveless. Ikaw makadaog mo ka sa atong battle karon permanente gihapon ka ulipon. Climax, this is your sleeve. Always. Unsay feeling sa ulipon pa sa ulipon ni Makata? Ha? Dihani mo gilabay ni Climax ang mga punchlines niya nga dili pa maayo basa. Oh, membro ka sa RIC, di ba? How ironic na amoy ay sa tunga-tunga pero gihimo mong basurahan ni Climax ano wa mo kita. Ang RIC mura mo Christmas tree. Matag December na gani mo magamit, kausara mo sa katuig, di pa barog pero daghan pag sabi. Oh, kaya tinuod mura mo ka-compose og kanta. Si Climax ang songwriter tapos lain-lain ang interpreter. Pero bad trip mga sir. Kaya ang ilahang sistema I can see your voice inasayok sila sa pagpili o singer. Oh, bala sa imuhang armas tinggara sa tanakuha magnet. Imanito lang ba bisag magpakagahi pa ka nga murag puthaw ang magnet, siguradong pilit sa puthaw nga target. O basin mo ribat ni siya nga ang magnet igura mo pilit tapos ang tingga mo lubong. Tol, tiniikon ana ka sa iyon. Kay pasalipdan na rin imong simento ang tingga, di na mo dayon. Samtang ako, mala 007 mo asinta sa akong magnetic bullet. Bisag nagtago pa ka sa bato nga James, ma-feel gihapon nimo nga naiban. Buot na ako pa sa botol kung puthaw ka, bisag alihan pa kung akong magnet, siguradong pilit. Go! Time. Last round. Fuck. Shit. Yo, round 3 game. Yo, round 3 mo kagaling mo ng dama. Kay puro ra na dito, mga ito, pag-andam na. Kung about sa last battle yung Climax, nagsuri-suri man ka,
katong time di ba? Grabe nang muwawa. Maudyo na ang sunta, basta magkawat-tawag ng luwan, klaro nga pangindaman. Ang hindi, kagulingon ng lugar, ikaw pa dyan ang itawaan. Na demanding pa kayo, murdi kong sa'yo ng luwan. Dili maayo kaya ang buwang, sus kalaming luwan. Ang atong dabatayan, sige na kagyaw-yaw. Pero may saktong madungan. Pero wag sige na kagsumbag, pero wala dyo'y naigaan. Na grabe yung magabastos ng damay mga gamahan. Kaya nga na, adyo na ang bata, pasawag karon sa puta sa ginikanan. Mas brakabugo na niya ay mong kumpensa. Mabigyan na siya keep distance, yung pagtuo, yung puso ng distansya. Kung di ka tinuod ni rapper, eh wala kayo bukat ng libuyan. Ako sa dasa akong agtan, wala ko duwa ang libuyan. Andam kumutira, so wala pa na kwarta. Kung napromo ng duwa, di gihapon nag-asta. Kaya kung saan lagot ka, ang babag ng taganaga, o tinuod. Oo, hagbay may naungo sa mga litra. Pero kamo gago, kasaligan mo, kasigiran, pangopya. O sila pa matapos ako na, mga ito pasalamat sa tanan. Ilabin ang ini o kontra, ni pliti bakhan, ni bagari ang kanahan. Time. Last round. Tol, kumusta ang yuta mo sa bukid? Kumusta ang yuta mo sa bukid? Pag mountain climbing daw yung duha, iya ko gihagit. Pero nagbalibad ko kay grabe kahapon, murag 5 na lang ang pitip, paimos langit. Yo, ang taong mabaw, nagpakalaong, isang baya, lalim. Kristiyano ang tinuhuan sa buing, pero yung lawas supa kay ganahan, Muslim. Yo, klaro kayong way hubo-hubo na kininaan. Mula ni cleavage babae sa Facebook kay sa newsfeed kada scroll down ako, pirmi na akong makita. Ako, proud ko, masya ko si Nina Bratohol. At least, crush niya gibayran, kaya doon ako'y kwartang dala. Ikaw, pa, iring-iring pa, tapos utay-utay na di ay, tapos installment pa. Ha? Tol, halos dili na natin mo hubuon. Na ako'y solusyon. Kanang sleeveless ni mo sa imong lawas, ako na tahiyon. Pag ako'y maglagot sa imo, tapos gusto ko kang pasakitan, kini na lang akong blitz o pirahon. Ha? Tapos na ang gira sa Marawi, patambungon ka sa lubok sa mga sundalong namatay. Tapos usbon na ko ang kamanduan sa Pangulo. Ang 21 gunshot, ang hala ko itiyon sa imo. Ha? Speaking of sundalo, let's battle na ako, mura kong sinina, gitantangan o hangin, gipilo. Pero sa akong pagbalik, mura kong flag na gikan gitabon sa lungon. Human ko gitabon sa lungon, patrianggulo kong pilo-piloon, pero kaya kumpiyansa tol, kaysa akong pagkapilo, sigurado sa dunay magdirigmang patay. Sabot ka? Kini si Eugene karon, di na ni maka-arte sa salida. Kay karon sa Bado, Uido, pauli dito, umara ka na sa salida. Eugene Domingo. Time! Go! Ground Zero Rock Battle 2017, RIC against all. Yo, magsinasabang na, Brano Duao! Yo, Eugene versus Orods. Judges decision 5-0 para ng Orods. Judges. Masasulan. Yo, asi once production na para ng all 3 rounds ari kong Dong Roads kay mas kuan siya, mas consistent niya. Nindot yung material nga gigamit. Okay ra man ta si boss Boy Per kaso sa round 2 niya kuan siya nag-choke siya. Tasap yung choke niya ba pero kuan ra. Pero para na all 3 rounds Dong Roads maklaro man sad mas effective ang yung material nga gamit sa Bryce KDI, kapag siya manubik. Para na ako, all 3 rounds para ni Dong Roads. Akong gibot one diri lang kwan pagkaon mo diri ko kay kanang lapas sa oras ng roads niya diri kay sunod yung oras wala na lapas sa round ko ano kay kwan yung roads kay na-choke siya na wasya na speed then
sa round 3 ari ko niya kay klaro na para talaga kay match na yung lagi ko niya consistent. Round 1 rin ako diatan ni Eugene. Flow, technical styles, skills. Yeah, sa round 2, round 3, sa half jokes, dribbling styles. Round 3, Peter, barkada sa waray na lang, daghang istorya. Round 1, round 2, break.